Isang kamay angat, Nay. Ito? Paano pinag-iba, Nay? Malaki na, Nay, no? Parang di na maano yung sobrang sakit ko. Siyempre, Nay. Kasi dadandahanin. Opo, kasi 1 year na kasi po siya. Baga sa balat natin, nagkaroon ulit siya ng panibagong laman doon. Kaya yun ang pinunit ko para gumalaw siya. Tuturuan ka lang namin ng exercise na 10 araw. Okay na yan, Nay? Rada, Okay na pagkaramdam mo, Nay? Rada, Ayos na po? ilot, mainit na yung kita mo, uminit, oh. Hawakan mo. Oh, di ba? Yes. Uminit, gumagaling sila. Thank you, Lord. Ano man ang sa sinanay, ilutin mo lang, bahala na sinanay daw sa'yo. Okay po. Nay, na-alignment ka na, Nay, ha? Kasi dati... Adar, matagal na yung karamdaman mo yan? Bawal kasi yun na alignment. May kitang 1 taon. Balik-balik ko dito sa Maynila eh. O, first maker kasi pag first maker na yun. Maraming business mo na. Ano daw siya tapos dito sa ano diyan sa Taguig. Pabalik-balik lang. Lalo, yung parang Ngayon ay, first time mo pa lang pong pumunta dito, Nay. Ano nang pinagkaiba, Nay? Kailangan mo yung medicine mo, Nay, kasi... Medyo... ginaganon ko masakit talaga pag inaangat ko. Ngayon, Tapos ito, ganyan na, pero ito, andito na nakalampas na taga saan kasi kayo, Mother? sa Taguig kami. Taguig? Arthritis. Okay, Mother. Arthritis siya lang. Gumaan siya. May follow-up check-up pa yan, Mother. Para tuluyan siyang umangat ng umangat. Gusto mo matest Mother, talaga totoo bye-bye. Kasi Salamat. Salamat sa MRI na eh. Oh, Thank you po, Lord. Ano?